1, 2, 3! What's up, Pilipinas? Welcome to Ilocos Norte! Yay! What's up, Pilipinas? From the Philippine Air Force. Ano ba gagawin ng Philippine Vloggers ulit sa Ilocos Norte? Ano ba? Ay maglalakwat siyang may kabuluhan. Lakwat siyang kabuluhan. Ano gagawin natin ba? Maglalagalag. Maglalagalag ba? Ay, pagkaaralan. Ubus ng salapi. Ito ang sapa natin sa project. Marami din namin ang pera ng taong bayan. Ilocos, punta lang kami. Excited tayo makilala kayo. Yun! What's up, Pilipinas? Don't forget, subscribe my channel, Mr. Vlog. Tourist vlog. Kaya lang yung pas namin, yun yung kulay. Direct, bakit pink yung ano yung pas namin? Kanina at puti ng ating mundo. What's up, Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up, Pilipinas? Philippine Vloggers League! Nasa Ilocos Norte na! Let's go! Tutok na. So what's up, Pilipinas? Putin ang mundo. Kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasanso. Kasama ang buong tropa ng Pilipinas. 1, 2, 3! Bigay sa madaan. Pagkadanas ang saya ng what's up, Pilipinas. Tutok na. So what's up, Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng What's Up, Pilipinas. What's up, Pilipinas? Ross Del Rosario po ito, ang inyong pambansang vlogger. And join me sa travel natin within Ilocos Norte. Yun. May extra ka naman. How do you sell to wire? 1977, Malacanang of the North or Malacanang T. Amianan was built by the Philippine Tourism Authority in 1977. Yung Malacanang of the North po ay yung official residence ng mga Marquesas during their stay in Ilocos Norte. Marcos Presidential Center po ay kung saan makikita natin ang mga memorabilia ni former President Ferdinand Edrelin Marcos. Good morning! Ito po yung isa sa mga idol ko sa KPL series. Ma'am, konting dialogue naman dyan. Yung famous lines mo. Ito na, sasagot na. Tangina. Workshop talaga ko Ang galing. Nice. Ma'am, pakilala po kayo. In person, who is the star of KPL? Ako po si Loren Marinas ng Santo Tiñas. Santo Tomas po ng Subic. Taga-Kanto Niño. Pero in person talaga, anong personality niyo, ma'am? Talaga ba kayong pa-warsak talaga or ano talaga? Talagang malambing kayo, dito, malumanay or talagang tahimik lang talaga kayo? Hindi kayo ganun talaga na palaaway. Sa isip lang talaga. Depende po sa time. Pero may tendency na ganun talaga gawin. Depende sa mga babad ko siya. Charot. Ano masasabi niyo sa niyo, popularity because of Direk Daryl? Popular. Oh, Yaman, sobrang popular. pag naradaan ba kayo sa kalsada, sa kalye, wala bang nagsasabi sa inyo, ma'am, kilala ko kayo parang familiar kayo Ano mga ganon? Meron naman po, pero hindi naman sobrang dami. Thankful ako. Ayun. May mga nakakakilala.
Ayun. Ang pwedeng shoutout bago kayo pa alisin. Bibilang tayo ng, pagbilang ko ng 1, 2, 3, sigaw tayo ng Wazzup Pilipinas. Pwede po? Okay. 1, 2, 3! Wazzup Pilipinas! Boss Jared, balita ko meron ka rin aaminin. Oo, aminin ko na, bayaran ako. Binayaran akong kondo. Talaga? Totoo yan, may kondo talaga. Binayaran ako ng Unity. Unity? Unity man akalain niyo, Unity man nagbayad. Di ba? Kondo. Ganun katindi magbayad ng Unity. Saan lugar naman yung kondo na yan? Isipin ko to.